So, are we going to try? See? Yay! And bibili kami ng pad thai. Nandito kami ngayon sa Bangkok, Thailand. So, umorder kami ng isang pad thai with egg and spring roll. So, titingnan natin kung paano niluluto ang pad thai dito sa Bangkok, Thailand. Ayun, may itlog. And then, sprouted bean with carrots and bell pepper. Little amount of oil. Water. Ayun, hinalo-halo nga. Water pa. Tapos yung pansit na pinili ko. Set. Then water again. Then spices. Soy. So the price is 30 baht. 30 baht? Kano kaya sa Pilipinas? Magkano kaya sa Pilipinas? Hindi ko alam. Ayun, tapos na. Ano ilalagay ko? Awag natin lagyan ito. Chili flakes? It's maybe, I don't know. I wish we would just go after what you want. Hello. It's gonna minigame. Okay. Very, very nice. Medyo maalat. Try mo na to, spring roll. Very lang. Why don't you try this one, Beck? Why the scorpions? Scorpions? Yeah. Not so good. Not so good. Grasshopper. Grasshopper. Không biết gì nữa. Ủa, lấy con đấy từ thấy kìm. Yan dyan. Không phải gì mà. Không phải gì mà nữa. Như vậy. So, are we going to try? See? No, I cannot.
nakakot ng attention ko. 100 baht passport holder, may 1 free name and 1 free logo. So, eto nga yung nagpagawa nga ako ng isang passport holder. Cost 100 baht. Kung i-convert natin sa Philippine peso, equivalent to 166 pesos. So, meron ka na isang free name, meron ka na isang logo for 100 baht. Ayan. Kung paano nila gawin yung passport holder. Fuck her in the Benz.